Angkol. Tagol! Ang Tita Tanya. Tita Tanya. Chinita. Sino? Ako? Maayong buntag, Luzon, Visayas, Mindanao. Pati na sa ating mga bisita. Buti na lang at nandito sila sa ating Sino Ako? Trending ngayon ang mga online sellers. Lalong-lalo na ang online seller ng mga underwear at push-up bra. Isa na si Roxanne mula Mindanao ang nagla-live selling at ang strategy niya nagpapalundag-lundag habang sinusuot ang mga push-up bra para push na push. Habang si Deze naman na dating OFW naging online seller ng mga underwear tulad ng brief. Sinusuot niya mismo ito sa harap ng kamera at minsan pa'y doon na siya nagbibihi sa harap ng kamera para ipakita ang underwear na fit na fit. Ganoon ang diskarte ng mga online sellers para makabenta. Sa tingin mo, kabisyo, kaya mo rin bang mag-online selling na nagpapakita ng balat? Iyan ang ating siko. Sino Ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Easy. Morning call! Morning, Teach! Kabisyo, feel good morning! Thank God it's Friday, June 13, 2025, the day after Independence Day. Uy, Friday the 13th. Oo nga, no? Ay, kasama niyo na ang pambansang Angkol Dagol! Sa mga angkol, Kasama rin dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo ang pambansang Tita Tanya Chinita. Tita, siya si Tita Max, ganda ko pisinita. With the pambansang senior Mang Kanor! Good morning. Pamain po, pamain. Fine. Pero si Mang Kanor nanonood ng online selling tips doon sa nagtitinda ng push-up bra. Yan ang gusto niya. Kahapon pa yan napansin ko nagse-cellphone siya dyan. Siyempre, Browse na gusto browse. ko bumili ng bra. Bakit kayo nangingialam? Tapos naririnig ko yung mga minamain niya. Ah. Bra, sabi ko, alin nito yung bra? Di ba dapat doon siya sa nagbebenta ng brief? Brief, oo. Ayaw ko bumili Ayaw ng na daw brief ng eh. porta. Pero ikaw ba, Tis, kung, di ba na-try mo rin mag-online selling? Pero hindi naman to the extent na nagpapasexy ka doon sa online selling mo. Ay, naman. tinitinda ko damit. Hindi naman ako Damit. Kasi nung nag-online selling ako, nag-live selling ako ng pandemic kasi yan. Magandang mag-live selling ng pandemic talaga lahat nanonood sa social media. Pero ano Maganda strategy lang ng tita nun? Wala akong strategy kasi meron na akong mga loyal buyers, Okay. loyal miners na binibili, ubus agad talaga. Wala, isusuot ko yung damit, pero hindi ako So, magbibihis fit mo? doon. Hindi ako na magbibihis naman doon. Okay. Pero kung Papakita ano, mo lang na ito yung fit. oo, oh. pero kung ngayon, magaganyan talaga ako kasi sa TikTok ang labanan talaga. Oh, yun na nga eh. Pagbukas mo ng TikTok kasi ganon, o pampaputi, makikita mo talaga. Nakabuyang-yang. Ni-screenshot ni Mang Kanor. Uy, isa lang naman. Nakabuyang yan yung gano'n. Di ba panood niyo po yun? Pero makikita mo ang daming bumibili kasi nga, nakita nila yung proof na pumuti yung Oo, singit. parang may resibo kasi. may resibo. Talaga doon nag-uhud-hud ng singit taga doon sa live eh. Ang ganda ng mga bra na nabili ko. Na-push up talaga. Push up bra. Na-push up. Kasi ginagamit ko kasi yun. Yung Pag-push bra? up, pag nag-push up ako. Ah. Yung bra ginagamit Yung pag nag-push bra. up. Kaya doon ako sa bra bumili, hindi doon sa brief.
Hindi naman ang kailangan ng... Hindi ka ma-attract dun sa naka-brief na nagbebenta. Hindi ko Si macho medyo Ayoko kasi, eto yung trivia. Kasi sabi mga babae, ayaw namin yung pinangangalandakan. Gusto namin yung medyo pasilip lang na ganun. Wow, may paganyan-ganyan ka ba sa Facebook? Ayaw namin yung sa Balandra brochure ng Avon. Oo. Hindi namin Gusto namin yung brochure, nagkadikit na. Ang gusto ko, halimbawa, naka-short. Nagba-basketball, yung mga ganun. So, hindi naman lang tayo naka-brief lang oo. or naka-supporter. Kaya nagtataka ako sa mga follower, may mga nag-message ako sa IG na nagsisend ng wala na talaga, hubad na sa loob-loob ko. Kala nila turn on yun. Kasi may iba rin kasi na turn on sa kanila yun mga bagay. Yun yung mga trip nila yung iba parang kahit na magmumukha kang parang macho dancer, pero at least bentang-benta naman. Hindi kasi 'di ba? Ano bang tawag sa kanila ngayon? 'Di ba tawag sa mga ganon? Ha? Callboy? Iba yun. Hosto? Kosto? Iba naman yung alam ni Maskulada. Yun nga yung gumaganon, di ba? Yung syempre mga dancer pa rin naman yan mga macho dancer. Ay, gusto ko hosto sige na nga, na-high blood na yung tita niyo. Bibili ako ng brief sa kanya. Hosto, sabi mo, like seller. Sa online seller. Online seller. Minayin mo na. Yung online seller? Yung bra. Sinuot mo na. Yung bra. Yung brief. Hinubad ko. Yung bra? Yung brief. Parang kinilig ako doon. Sa brief? Sa bra. Wala ka naman bibripan, Mang Kanuri. Wala na. Personalan na, guys. Okay, guys. Bye, guys. Shoutout sa mga nagsusuot na driver. Ng brief? Ng bra. Shoutout sa mga nagtatanggal na driver. Nagtatanggal ng bra? Oo. Hindi ako marunong yan. Sanay yung mga nakapikit din. May na-experience ako, isang kamayan lang. Sabi ko, sanay. Wala! Hindi ko alam yan. Pag ganun sa likod, wala. Sa harap pala. Ay, ginamitan niya ng ngipin Yung bra? Oo. Yung brief. By the way, mga kabisyo, tuloy-tuloy pakikinig ang 9 pa tayo dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic!